Annyeong! Annyeong! Welcome to Zamboanga! Zamboanga! Nating video si Kuya. Oh. Ayan. That is coffee garden. Ayan, so ano na first impression niyo sa Zamboanga City? Bongga! Zamboanga! Ang bongga po ng mga food, like Ayan, foreign sige, po, paano foreign. basahin yung ano? Anong favorite mo dyan? Gusto ko po yung Piula Itum. Bakit? Wala lang, mahirap kasi siyang bigkasin. Okay. Kawaso. Kape. Kape. Yes po. Okay, sige. Kape. Ayun sa akin. Litik na kape. Sige po. Ano po yung 12? Ano po yung 8? Yan ang ibig laki ng baso yan. 8 ounce at 12 ounce. Okay. Sige po. Pasensya na po. Yes, sige po, sige po. Dito po sa Bangbang, ano po yung Bangbang? Bang. So, Anong Parang dessert? Oo, yung dessert. Alin po ang ano po ang ang bestseller. Apa. yung dito ko lang talaga matitikman maliban sa pangalan na sige po yung bestseller dito sir, ano kaya? Biyaki ang bestseller lang. Biya. Yes po, biyaki. Saan po yun? Yung biyaki and palikambing. Balik. Biyaki and Biyaki. Andito kami sa Dennis. Dennis. And hi guys, andito kami sa Dennis Coffee Garden. Actually, ilang beses na kaming nagtanong sa mga taxi driver at tricycle driver. Hindi nila alam or baka nahirapan sila sa location. Pero anyway, ayun, okay naman. Check nyo na lang yung Facebook page nila, tapos tignan nyo dun yung location sa map. Mas accurate yun kasi hindi siya mag-appear sa Google Map. Ano pong masasabi niyo sa food niyo, Doktora? Oh my God, sumptuous. Oh, Really refreshing. Ito po talaga, masarap siya. May kasi may ka-taste ng something, hindi ko na ma-identify right now. okay. So, anong food niyo? Ayan. Tapos, yung coffee po, kamusta po? Yung coffee, nagkamali po ako. Dapat kasi, tinikman ko muna siya without the milk. Ngayon po, nung may milk na, hindi ko na ma-identify ito kung lasan. I'll try it again later. Okay. Kahawa soup. Ayan siya. Native Tausug coffee. It's really... It's black, right? And kind of spicy. Medyo spicy siya, pero It's kinda, masarap. hindi siya super... Konti lang po, konti lang. Okay. Kasi hindi masyadong mahal. I mean, hindi siya overpriced. Oo. Hindi ko nga sure kung long-term tourist destination ba ang Zamboanga. Hindi siya, well, hindi parang Boracay na. Ayan. So, worth it yung paghanap namin dito sa Dennis Coffee Garden. Masarap yung food. Masarap yung coffee. Ayan, ubos. Tikman natin tong... Anong name nito? Biryani. Ah? Biyaki. Ayan. Violet pala siya. Oy, may pag-ambon na nga. Okay lang. I don't know. So, nag-chat na siya? Or antayin mong siyang mag-chat? Bukas na daw siya mag-chat. May isasend lang ako sa clip. May coconut sa gitna. Masarap. Perfect siya with this. Tapos ito, tikman naman natin.
Milky ba to? Hindi masyado. Okay. Bakit may art yung pagkakabukas ng sayo? Sa akin medyo nag-aasa. It's so unfair. Masarap. Gusto ko siya. Hindi siya masyadong hindi siya matamis talaga. Hindi siya matamis. Parang kasaba na. Oo. Pero wala siya yung grainy something. Hindi po ako ang totoong ano. Siya po ang totoong eme. Crab. Diba? Alas 11 na 11:30 na. Nagkakape pa rin kami. Addict ka kasi. Charis! Hindi, di ba kasi tayo nagkape sa airport? Mahal kasi yung kape sa airport, alam mo naman. Yakan Weaving Village. Ayun o, isang village nga. Ayan, kumusta naman? Zamboanga, we're here in a village. Saan tayo? I'm not pretty sure. Leaving station 2. Okay. Ayan, wala daw silang pattern. Memorize na nila. Ayan, gusto mo bang itry? Hindi po, wala po sa skill set natin. Hindi, pwede ata. Ito na po yung ano. Ayan, finish product. Okay, ito po ay Weaving 101. Ang complicated pala. Oo. Mas mahirap pa po yan sa physics. Oo. In fairness, nag-usap po kayo sa kulay ng damit ninyo today. Ay, ipapasok ko po. Tadit pa ganun. This is Mr. Chooy in action, the Weaving Queen. Ang galing. Alam nila kung saan pumapasok. Ayan. Tapos, Yung green naman. green. Seryoso yan. Para matuto si ano. Ah, ang galing. Tapos mag-ano na siya, maggawa na siya. Gustong white Dito sa naman. amin. Oh, tama ba? Oo, tama po. Galing. Ang galing ko doon. +5 po, +5. Okay. Kasi dito naman po. Ay, dito naman. Sundan mo po lang yun. Same lang yung ano. Ay, wait. Ba't ba ganun lang? Ayan, ganyan pa. Tapos, dito. Ay, dito. Tama po? Opo. Ay. +5. +5 ako doon. Okay, tapos yung orange. Same lang dito. Opo, same. Ay, paano to? Nauubos na yung tela. Ay, Kasi idugtong na. okay. Ayan. Same day. Ayun. Oh my gosh. Fast learner. Tapos ito. Tapusin ko itong isang linya. Okay. Tapos yung blue. Okay, ayan. Oh my gosh. Marunong na. Pwede na ako magtrabaho di part-time. Okay, last. Oh my Last gosh. green. Ayan.
Tapos, Tapos po, yan. Tapos, pasok mo lang. saan yung ipapasok? Tapos, ay, mali. Bali po yung buhay. Amo. Ay, sorry. Saan mo sila lahat? Ang galing po niya. Ayan. Okay na to. Good, Ikaw din. good job. Hindi na po. Okay na po ako. Ayan. Oh my gosh. Okay na po ako. Ito. Finished Oh, yun po yung product. finished product. Ayan. So, ilang minutes yun? Mm. Ang galing. Okay. Okay na po. Thank you so much. Ang galing. Nakakangawit din pala. Alang ano lang yun ah. Ilang minutes lang yun. Buenas tardes. Ayan. Dito kami sa Paseo del Mar. Yan siya. Naantay namin mag-open yung mga shops. Apparently, parang 3 o'clock daw yata mag-open. We will try their famous knickerbocker. Ayan. So, yan siya. Ang init kanina sa city. Although mainit din naman yan, pero at least dito mas presko kasi may hangin. Pero kakaiba yung init dito. Ayan, this is Paseo del Mar. And this is Fort Pilar. Pero closed. Closed. Na siya. Ayan. Wala ng araw. May konti pa pero ano na, golden hour. Just a bit. Just a bit. Bearable. Wala nang UV. So dito kami sa Paseo del Mar ulit. Paseo del Mar? Yeah, it's Paseo del Mar. Ano equivalent nito sa Baguio City? Burnham Park. Burnham Park. Parang Burnham Park dito. So, ayan, baka dito na rin kami mag-dinner doon sa may beach. Sa Yeah. beach. So many food stalls po. So, what do you want to eat tonight? Besides human beings. Charot. Sorry po. Ay. Zamboanga ng Zamboanga. Ayan. Zamboanga ng Zamboanga. Ayan. Paseo del Mar. Ayan. Okay, so after one day sa Zamboanga City, ano masasabi mo? Well, I can say, especially here sa park, napakalinis po niya. Tingnan niyo po. Wala po siyang masyadong kalat. Maliban sa aming dalawa. Sorry. Yes, totoo malinis. Ay, doon tayo sa may Mas malinis pa po sa budhin ninyo yung park. Yan. Pero ang daming lovers, ganyan. Kasi sobrang Lovers dami po park. ng parks. Ang dami rin nag-date. Ay, Kaloka. Huwag po kayo pumunta dito on Valentine's Day. and so golden hour, kaya medyo natatamaan yung skin natin ng